Isang masaya at bagong episode ang inyong matutunghayan sa panibagong season dito sa inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Kamusta ka naman, Wayne? I'm fine, how about you? Ayan, I miss you so much. Na-miss din kita. Sobrang So, tagal natin hindi nakapagkita, no? Yan, kaya anong mga pinagkabalan natin nung season break natin? Yes, syempre, during the season break, nakiisa rin tayo sa pag-formulate ng mga bagong segments Ang na dami ating segment. ipapalabas sa mga viewers, di ba? Kaya At naman, kaabang-abang talaga ang mga episodes dahil today may mga bago tayong segments gaya na lamang sa ating Fit Hub segment kung saan ituturo sa atin ng Anatomy Fitness and Wellness Center ang mga workout routines for beginners. tungkol pa rin sa kalusugan, abangan sa ating Health Watch segment kung ano-ano itong mga rainbow-colored vegetables. Oh, maki-oh my gulay na tayo mamaya. Sa ating What's Cooking segment naman, isang cheesing recipe ang ating matutunghayan. Tikman ang Philly cheesesteak ng nag-iisang resident chef ng Wake Up Ilocos na si Chef Sam. Mamaya na yan. Sa panibagong segment na iTech, ating tuklasin ang isang smart and stylish phone na gawa ng Nokia. Yan ang Nokia X2. Kaya sa mga iTech freaks dyan, ito ang segment na inyong dapat abangan. O, di ba? Exciting talaga? Kaya naman umpisahan na natin ang show sa pamamagitan ng ating panibagong segment na House Life. Ito, dito natin mai-feature ang mga bahay na napakaganda ng architectural design at structures. Dito natin makikita yung mga Yes! iba't ibang concept ng mga creators ng mga bahay na yan. At hindi mo aakalain na dito pala sa Ilocos yung mga naggagandahang bahay na Syempre tulad ng mga naman. i-feature natin Yeah. dito. At sa ating episode ngayon, i-feature natin ang bahay na nag-iisang si Mr. Francis Flores ng Hidden Garden. Panoorin niyo to. Welcome back here in Wake Up Ilocos at narito po tayo sa isang bagong segment kung saan i-feature po natin ang iba't ibang mga bahay dito sa Ilocania because of their unique and interesting interior and architectural designs. So narito po tayo ngayon sa Hidden Garden para naman po ating makita ang loob ng bahay ni Mr. Francis Flores. So tara na, tignan natin. Okay, so narito na po tayo ngayon sa loob mismo ng bahay ni Mr. Francis Flores. So, narito sa door nakalagay na do not disturb pero i-istorbohin natin siya ngayon. Hello, Sir Francis! Hello! Hello, sir! Diana, Ako, magandang how are araw you? po. Ayan, mabuti naman po ako. Mabuti at namasyal kayo ngayon Yes! dito. Nagkakape po kasi ako kanina sa inyong Lilong at Lilang Cafe. At naisip ko na pasyalan naman po kayo at daanan dahil po meron tayong isang feature ngayon sa mga bahay na napakaganda dito po sa Oh, really? lugar sa Ilocania. Ayan, at napili po namin ang inyong bahay. So, would you like to tour us around your house? Sure, it's not only my Ayan. pleasure but it's an honor for me. Pasok kayo. Yes, okay, sir. Okay, dito na. Okay, so dito po tayo muna sa inyong antesala ba or living room. Ito na Small po yun. space Ayan, living small room, space Jana, living yeah. room. Okay, so would you like to discuss about kung paano po ninyo napili yung mga designs na ilinagay po ninyo dito sa bahay na to? At napapansin ko parang medyo may pagka-oriental ang dating, parang Zen-inspired. Itong small living room ko, kung napapansin mo, there are a lot of mga kadramahan sa buhay, katulad ng mga Yes. old woods. Kasi being a nature lover, mahilig ako maglagay ng old woods. Kung napapansin mo yung aking mga old chairs made of relis ng tren yan. Yes. At saka I call it na it's a combination of Zen-inspired with matching Filipino. Yes. Kaya And nag-merge, Oriental, nag-combine. nag-merge na siya. Bakit po chartreuse ang pinili ninyong pintura ng inyong bahay? Well, actually, I'm a fanatic of earth tone color. Yes. Ngayon, yung earth tone color, whenever this is the place where I have to take rest. Kasi yung mga colors na napapansin nyo, Puro mga earth, mga earth tone colors, brown. kasi nakaka-relax yan eh. Oh, And ayan. one thing more, I love green. Tignan mo naman ang paligid ko, all green. Okay, so, ano naman po yung naging, ninyo, parang sino or ano ang naging inspirasyon ninyo sa pag-design dito sa bahay na to? And is it really your passion? You really love doing it? Kaya talagang kayo na rin po yung hands-on na nag-design ng bahay nyo? Actually, Diana, that is a very good question, you know.
Kasi it is not only my hobby before, but it turns into passion. Kaya that pushed me through siguro na gumawa ng ganito. Although, hindi ko siya natapos because I take a course in International Correspondence School before, landscaping and interior design. So I did 3 years for that, pero hindi ako nakagraduate. Kasi I go back to the Philippines for good. Kaya, para ma-i-apply ko yung aking pinag-aralan, and one thing more, being a nature lover, kaya ako gumawa ng ganito. Yeah. Okay, so sir, meron po ako napapansin. Ito pong wood dito, ano po yan? At saan po ninyo nakuha? Or bakit ninyo gustong ilagay yan dyan? Actually, dyan, itong wood na to is galing sa old house namin. Nung merong portion kasi sa old house, naginiba ng father ko eh. Pero which is this old are century old. Ngayon, ngayon tinambak namin sa tabi. Ngayon, maybe it takes 3 years or 4 years. Sabi ko, Pang, nasaan na yung mga old wood natin dati? Sabi ng father ko, nasa tabi lang. Accidentally, dyan na, pinagbahay ng anay. That's why I excavated it. Talaga po? Yeah. Ayan. Ngayon, nung nakita ko ang being a nature lover, sabi ko, wow, ang ganda. Kasi even the best carver, hindi niya makakarve ang ganito eh. Kasi this is carved by nature. Ayan. So, mismo yung mga anay na at Sila ang nag-carve mismo. through time, naging ganyan na Naging siya. ganyan na Napakaganda. siya. Ang galing palang artist ng mga anay, mga kaibigan. Ayan. Pag tumingin ka sa taas, supposed to be may drama rin. Yes. Katulad ng napansin mo ngayon, yung payong ko. Japanese It's payo. a Japanese payong. Yes, ang ganda-ganda. Ito ang magbibigay buhay dito sa living room. Opo. And naalala ko pala before kasi when I first came here dito sa loob ng bahay ni Mr. Francis Flores, meron pa siya mga Japanese lanterns. Yeah. Kasi iba na naman yung theme. Parang kumbaga seasonal talaga na nagpapalit ng theme ng design si Mr. Francis Flores dito sa house niya na to. Ano pong tawag sa wood na ito, sir? Anong klaseng kahoy po ito? Actually dyan na itong mga kahoy na to, yung mga pinakpak na railroad tracks before. Oh, Kung really? napapansin mo, talagang relis ng trend kung tawagin namin. Saan po ito nakaposisyon dati? Saang riles ito? Well, actually, maybe they came Sa from Bicol? Tarlac eh. Arla? Yeah. Talaga? At itong lampshade naman po na yan, sir. Ano naman po yung wood na yan? Dahil wood na naman ang ginamit natin. Ano po ito? Para siyang pinagtagpi-tagpi yung piraso ng kahoy? Actually, dyan na ito, sabi ko na nga sa'yo, I'm a nature lover, di ba? Opo. I may fuse it na mga mga drifted. Kasi nung okay. typhoon, if I'm not mistaken, typhoon Feria or nagkaroon kasi ng typhoon eh. Nagkaroon ng mga driftwoods doon sa mga dito sa along the seashores area. Sabi ko, maganda to, I can utilize it. Kaya ang naisip ko, it well blended with the wood kasi Yes. meron ng dating wood yun. Opo. Just to complement this wood, kaya rin gumawa ako ng ganyan. Napakagandang idea naman po. Ayan, at ang nag-bind dito sa mga pieces of wood na ito ay pako. Ayan. Okay, so dito naman po tayo dumako, sir. Okay, so eto pong nakikita ko dito sa pader ninyo ay parang fountain. Yeah. Napakaganda dahil yung piece mo sigurong parang mga tubes niya ay nasa loob na ng It pader. was embedded sa loob ng Oh, pader. ang ganda-ganda naman. At napakaganda po ng mukhang nandito sa kahoy na ito, na mukha siyang monster or what, or god of nature, or ano po ba siya? Kasi actually, ang purpose nito, it's not only it serves as a wall design. Ang real main purpose of this is just to make the area cool. Kasi yung circulations of water, yung hot humid airs, napipilter niya tapos binababa siya ngayon. Ay, ganun. So upon circulating, lahat ng mainit na humid airs dito, iyon ang nagpapalamig. Iyon ang Kaya purpose pala. niya. Kaya nga, Yeah. hindi siya ganun sobrang kainit. Kahit na Kainit. medyo close yung windows, kasi nandito yung water na yan. Sir, tanong ko lang po, pag umuulan mo ba, hindi naman po kayo nababaha? Kasi syempre, may tubig po dito na umaapaw or nag-flow dito. Wala naman pong mga nangyayaring baha. Daw or siya na kasi actually the pond is May drain po ba may drain siya? talaga. Ayun, kaya Kung hanggang saan ang level ng tubig, hanggang doon na siya kasi magi-spill out na yung iba eh. Opo. Kasi it was really created as a design, Okay. house design. So, kapag umuulan, hindi naman po siya nag-overflow. Hindi Okay lang siya kasi may drain. nag-overflow, yeah. Yan, okay. Sige po. Okay, so narito na po tayo
tayo sa kwarto ni Mr. Francis Flores. So, sir, nakikita naman po natin, ang ganda-ganda talaga na naghalo naman dito ang modern at syempre with a touch of nature pa rin. Nature, Because we yeah. have the bamboo, may kapis tayo, and of course, nandiyan pa rin yung kapareha, parang miniature version nung nakita po nating lampara sa labas kanina. Ang kanyang kama, nako, parang I can't help but lie down na. Ang sarap-sarap ng pakiramdam. Kanina, sa labas, meron po tayong parang itong mga bamboos natin na nakikita po natin ngayon. So, ano naman po yung reason bakit ninyo linagyan ng ganyan? Does it serve a purpose? Does it parang protect you from meron bang mga parang dust or whatsoever? Bakit po ninyo linagyan ng ganyan? Well, actually, Ma'am Jana, itong mga bamboos, which we call it Rono bamboos. Kasi itong klase ng bamboos, they are really intended for interior decors. For interior para decors magiging talaga. oriental ang design. Pero kung napapansin mo, meron pa rin akong Japanese balls over there, yung mga Japanese lantern, lanterns at saka yung backdrop niya is also Rono bamboo. Which nag-reflect naman dito para may continuity ang artwork. Yes. And of course, I'm a Bigenyo. I'm so proud of being a Bigenyo. Kaya may naglagay ako ng kapis. kapis. Oo, windows. Yeah. Ayan, talagang with the touch of pagiging bigyan nyo ni sir, nandito pa rin yan, okay? So ito po, let's talk about this one, sir. This is, of course, an antique jar, I think? Yeah. Yes, and... More than a century-old jar Oh yan. my gosh! Which we inherited from our old grandparents, kaya may sentimental value. Kaya tignan mo, nandyan lang sa linagay ko sa loob ng master's bedroom. Wow. That's it. So, nakita po natin ang first part pa lang ng ating feature sa napakagandang Zen-inspired na bahay ni Mr. Francis Flores of Hidden Garden. So, next week, abangan po ninyo dahil marami pa tayong papasyalan sa loob ng kanyang bahay. Wake Up Ilocos will be right back.